Tutuladin ko lang yung idol ko. May powers din kasi ako. LOL! Kung ayaw nyong manood, mag-skip na lang kayo. Char, sayang ads. Mag-umpisa na tayo. Hoy si kaante, madikan aglipilipiste. Noapan ka lang makipalanit. Nagbaleng si Kanawen ni baby Ken ni Neneng. Sa balin nagnaganda, nagrigamaya balik senen. Pati lang Ken no galit. Proud Ilocano ako. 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 Proud Ilocano nak. Proud Ilocano ako. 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 Agisupsupot ako ng igado. Iman tabuya at man ating kuwag may viral nga video tatang aji ko kano aji anya man alag balmaliit kano ti tricycle driver diba? Ma'am wala. Pero ang gusto ko talaga sabihin sa inyo is wag kayong sumukong mangarap, wag kayong sumuko na tuparin yung mga pangarap ninyo kasi kung hindi kayo magsusumikap sa buhay, wala kayong mararating. Wala kayong mararating tulad nito. Kuya, hi ka sa vlog ko. Hello. Yan kuya, sikat ka na. Nagpiling ni bakla. Ano na ganato? Ala, busnoy. Ala, bundoy. Abnoy. Ito'y kay Locanuan. Awan ka no, tilubak-lubak nga pagnaan. Napunsyonan pa na. Nagbaleng si Kanawen ni baby Ken ni Neneng. Sa balin nagnaganda, nagrigat paya balik senen. Pati lang Ken no galit, jakon na mataro salen. Awanen ni Ilocanan nga amamuki diya Panawen. Binibini, huwag ka dun sa lalaking gwapo. Dun ka sa lalaking marunong makontento. At kaya kang isuputan ng igado. So, what's up kakasinsin? Imbagada, ate ka nung nga haloblak at nagtibker. Ay, na to? Ker ba, aji? Natibay ba nga haloblak? I-try tayo, i-test tayo, ana. Apan tayo itugtog ating haloblak. Kakasinsin, ito'y ay antisemento. Ay, atilatan ni poste. Yan, so itutugtog ko dito yung ating haloblak. Ay, ano? Naglukop mo. Sa kanyam. LOL! Ay, kakasinsin. Lugaw. Nagimas. Kaya mo? Sige, kaya na ka? Kornita! Yung lapak si Alamero. Sabay! Wala. Naman! Oh. Ha? Not there. Di na! Di na ho. Nanonood! Nanonood nga. Ano kaya Di na binalikan!
payo ko lang kabsat, huwag ka nang magpuyat sa taong di ka naman kayat. Cause you are the reason why I'm still hanging on. Char! Wait, di ba si Kanibet? J pa hard to get. Pero, AJ label na. Kabet. Ah? Tutuladin ko lang yung idol ko. May powers din kasi ako. LOL! Kung ayaw nyong manood, mag-skip na lang kayo. Char, sayang ads. Mag-umpisa na tayo. Abracadabra. Agajay agbuy-buya. Awan label da. Pero naglaplapan da. At pinatay ang ilaw o madalas lumalabas Bando Queen. Alright, second verse sa Cafe Agria. Balsing ano na po? Balsing. Nakibas pa yung sala din dancer. Oh, kibas Apo kagawad, Billy Martin, apo kagawad sa Madotogo. Sonata kat para kanya dagiti barangay official kanangala ni Apo Kagawad Felix Berto James kay may sakis Apo Kagawad Amado Tumo Apo Kagawad Jomar Garcia Apo Kagawad Willie Martin Apo Kagawad Lawrence Corospe. Oh may kayo na po. Okay, masay. Oh, naritan, ninaway. Apo, kagawad. Apo, treasurer. Oh my God, ano ang muda ka? Oh, narito yun na po, dagiti. Barangay official. Oh, may sakay, sakay ka sunata. Tuwa. Apo, kagawad na wadong tupo. Apo, kagawad, Willie Martin. Oh. Oh. Nagbaliwen ti panawen ni baby ken ni neneng sa balin nagnaganda nagrigat paya balik senin pati lang ken ugat Denggem mubiyak ko Denggem tibaga Ay ayatin ka Kasta kami kanya Denggem tuy aso Ibig umay kan abalayan
nagsala